Nalabag ba ng Philippine National Police ang karapatang pantao ng mga misyonaryo ng The Kingdom of Jesus Christ nang isagawa nito ang di makataot marahas na pagsisilbi ng warrant of arrest sa Kingdom of Jesus Christ Religious Compound nitong Lunes, Ages ng Hunyo? Ito ang gustong malaman ni Sen. Robin Padilla. Kaya nga isang investigasyon ang ipinananawagan niya sa Senado para matukoy ang nangyaring unnecessary and excessive force sa naturang operasyon. Binigyang diin ni Padilla na sa pagsilbi ng warrant ay dapat na siguraduhin hindi maapakan ang dignidad ng sino man, maging ng mismong subject o target ng operasyon. Ang resolusyon ay formal niyang ihain sa Hunyo 18, araw ng Martes. Sa kanyang resolusyon, gusto ni Padilla na hawakan ng nararapat na komite ng Senado ang investigation in aid of legislation sa marahas na operasyon ng mga armadong otoridad sa mga religious compounds ng KOJC, partikular na sa Davao City. Anya mismo sa Article 2, Section 4 ng 1987 Constitution ay nakasaad na pangunahing responsibilidad ng gobyerno na pagsilbihan at protektahan ang mga tao. Samantalang nakasaad naman sa Article 2, Section 11 ng Konstitusyon ang pagkilala sa dignidad ng mga tao na may kasamang respeto sa human rights. Dagdag niya, may human rights-based policy o HRBP policy ang PNP at iginit ng guidebook nito na obligado itong irespeto ang karapatang pantao sa pamamagitan ng hindi pangingialam sa karapatan ng bawat tao. Base sa mga ulat ng pumasok sa KOJC ang operatiba ng PNP, kasama ang mga tauhan ng Special Action Force o SAF at Criminal Investigation and Detection Group o CIDG para magsilbi ng warrant of arrest ay nasaktan ang ilang misyonaryo ng magkatin Bigla kasing inakyat ng mga naka-full battle gear na kapulisan ang pader ng religious compound para maghalughog sa loob. Ginawa nila ito ng walang search warrant. Sa isang pahayag, sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang ginawang pagkubkob ay malinaw na paglabag sa batas at tinawag pa itong overkill. Samantala, ipinunto ni Padilla na binatikos na ang PNP noong nakaraan dahil sa paggamit ng excessive force sa pag-serve ng warrants. Kasama dito ang pag-aresto sa may edad na environmental activist sa Paki Laguna ng 25 SAF members noong 2022 at ang operasyon na kinasasangkutan ng 18 CIDG personnel at 6 na Regional Maritime Unit member na nauwi sa pagpatakas kay Albuera Mayor Rolando Espinosa noong 2016. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Troy Gomez nag-uulat SMNI News.